Learn So, today is finally Friday and pupunta na kami ngayon ng Learn ko sa TAYAK. So, as of now, naliligo lang sila. Then, kakain kami. Tapos, alis na kami pupunta sa Rizal, Laguna. So, magagaling nga pala kami dito sa Wawa, San Pablo City. So, bye! Guys, pagod kami. Malapit na kami dun sa ba? Akyat na kami. Grabe, nakakapagod. Pagod na pagod. Hindi namin kinakakyatin. Nandun lang yung akyatin namin. Totoo na po ito. Napapagod na talaga kami. Puro hindi nga yung vlog. Easy! Wala na po kaming babaan dito. Tada! We're here! Welcome to
Baka dumiretso ka, ha? Welcome to Tadao de Rizal Port. Magbabalik na po kami. Buhay. Video na. Hindi. Ngayon lang. So, kumusta naman ang experience sa TAYAK? So tired. Grabe, nakakapagod. Ako 5 kilo. Ako, wala na akong weight. Ubus na, ubus na. Wala na akong huminga. Pati yung weight ng bulsa namin na ubus na. Nananawagan po kami na sunduin niyo po kami. Take a selfie. Nakaka-amaze po ito. Bakit po kaya siya nakangiti? Nakatalikod naman. May baon po kami. Hindi na nga ba dinala sa kaya pa. Hindi ko kasi mapigilan. Lakad ka. Namalawat niya. Ano ba ulit? Ano pong tips niyo para bumaba sa TAYAK? Konting lang. Patalikod daw po ang lakad. Konting lakad na lang. Tumba na. May pinapatunayan po siya. Piyaso. Takbo. We made it.